Ng Sabado, Saturday morning kasama ang iyong kasanggang James Agustin Baniaga. Ang mga produkto ng Jmar Marketing ay mabibili na sa lahat ng sangay ng F. Pascual Pharmacy dito sa Ilocos Norte, Pasukin and Burgos Public Market, R. Cayetano Pharmacy, Lawag City, Holy House of Drug, San Nicolas, Leonate Drug Store, Kyle and Kim Drug Store, Mama Aning's Drug Store, and Casiano Grocery, Batak Public Market, St. James Pharmacy, Solsona, Rally Cells Pharmacy, Crizale Pharmacy, Farmasya ni Doc at Farmasya de Camago, Pintar, Mary's Drug Store, Pidig, Farmasya ni Doc, Marcos Ilocos Norte, Mia's Store, at sa Sarat Public Market, Family Ties, St. Joseph Drug Store, and GJVS Pharmacy. Heto na! Tanungin natin ang mga nagagandahang dilag. Miss, anong sikretong meron sa iyong kagandahan? Basta ako, gandang natural papaya with tawas and turmeric soap skin whitening. And you po? Gandang natural guava neem soap with germ-fighting action ang gamit ko. What about you po? Gandang natural green papaya with calamansi skin whitening soap. Oh, narinig nyo na. Para sa gandang natural, alam nyo na yan. Gandang natural whitening soap. Papaya with tawas and turmeric. Gandang natural whitening soap. Green papaya with calamansi. And gandang natural guava with neem soap and germ-fighting action. Tara na! Magandang natural na rin kayo. Oy, Noy! May buntag ni mo dia. Walas, ko sa manay, kapini mo. Ayaw na, oy. Dili na natural. Walas, kapini mo, Noy, kung nangitag kag kape nga lami kayo o healthy kayo. Diri na ta sa Mar Cafe 10-in-1 plus 1 coffee drink mix with brown rice extract. Ito ang kape na mayaman sa fiber dahil sa pangunahing sangkap nito ng brown rice. Ang brown rice ay nagtataglay ng essential phytonutrients at vitamins na gaya ng vitamin A, C, E at selenium na makatutulong magpalakas ng ating immune system upang makaiwas sa iba't ibang uri ng karamdaman tulad ng sakit sa puso, cancer at diabetes. Ang Mar Cafe 10-in-1 plus 1 coffee drink mix with brown rice extract ay nagtataglay din ng iba pang herbal tulad ng mangosteen, purple corn, moringa, spirulina, tungkat ali at agaricus blazei morel mushroom. Mar Cafe 10-in-1 plus 1 coffee drink mix with brown rice extract. Tunay na bigas, tunay na wagas. Hi, ako ang voice-over ng commercial na to. Sabi nila gawin ko lang daw na natural. Paano ba yun? Siguro yung parang kape ko. Mar Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. May sarap ng natural na pinagsama-samang herbal extracts tulad ng agaricus blazei morel mushroom, panax ginseng at spirulina na nakatutulong makapagpa-boost ng ating immune system. Parang ganun ka natural siguro, no? Sige, magre-record na ako. Mar Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Ang sarap ng natural. Available in Southstar Drug, TGP The Generics Pharmacy, and at leading drugstores and supermarkets near you. Pare, mukhang di ka napapagod sa maghapon nating trabaho dito sa construction na. Ano bang sekreto? Wala pare, basta tamang timpla lang sa lahat ng bagay. Dapat tamang oras ng pagkain, tamang oras ng pagtulog, at tamang oras magpapawis para healthy tayo lagi. Gaya ngayon, tamang oras na para... Oras na para ano pare? Para mag-coffee break pare. Mahirap namang puro na lang trabaho. Kailangan laging may katuwang tayo. O ito, share tayo. Mar Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Ang katuwang natin sa maghapong trabaho. Iba ka talaga pare ko. Bilib ako sa'yo sa sipag mo. Mar Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Ang sarap ng natural. Available at the Generics Pharmacy and other drugstores near you. Ang ating kasanggat kalusugan. Tayo ho'y nagbabalik mga kasangga sa ating programang Kasanggat Kalusugan. Ito ang James Agustin Baniaga. Tayo ho'y nagpapatuloy sa ating programang 30 minuto na kung saan tayo ho ay magsama-sama na naman. O, di ba? Alam niyo mga kasangga, ating pag-uusapan ngayon ay patungkol dito sa ating Mark Juice. Okay, Mark Juice 9-in-1 plus 1 drink mix with chia seed. At yan ho ay pinatamiso ng tinatawag natin na stevia. Yan ho yung Mark Stevia natin mga kasangga. Kaya tinatawag natin na herbal juice itong ating produktong ito. Dami nating natututunan, ano? Alam niyo, minsan we've talked about chia seeds. Pero for now naman, itong buwa mera. Ano ba itong buwa merang ito? Bukod ho sa mga laman ng ating produktong Mark Juice 9-in-1 plus 1 drink mix mga kasangga na tulad halimbawa no, ng mga ibang laman nito. Like for example, itong tinatawag natin na
chia seed o kaya L-carnitine o kaya L-glutathione at saka marine collagen. Ito ho mga kasangga ay mayroong sangkap na buwa mera. O, di ba? Etong buwa mera na ito mga kasangga ay galing ho sa Indonesian term, yung name po niyan. Ang ibig ho sabihin niya ng buwa ay prutas. At yung mera naman, it means about the color, okay? Which is red. Yun ho yun mga kasangga. Kaya sa mga kasangga natin na laging nakikinig na sa atin, laging sumusubaybay sa atin, malamang marami na kayong nalaman patungkol sa mga produkto natin. Pero itong herbal juice na meron ho tayo mga kasangga ay ngayon ay talaga namang ipinapaalam po namin sa inyo upang sa ganon hindi ho kayo magdadalawang isip na uminom ho nito. Kasi kami man po pagbago yan tapos wala kaming alam masyado, mahirap po ata yun. Eto meron ho siyang omega-3 which can be used mga kasangga para sa pag-restore. Alam natin ito may omega-3 mga kasangga, nire-restore ho niya yung mga damaged cells, yung mga damaged tissues ng ating katawan. Bakit? Saan ba nakukuha yung mga damaged cells, damaged tissues na yan? Unang-una mga kasangga, sa mga kinakain ho natin. Pangalawa, pagka tayo'y lumabas mga kasangga, very prone na po tayo kahit nasa loob tayo ng bahay, ay etuhong mga signals na yan, yung mga radiations na yan mga kasangga, ay nakakasira ho yan. It will damage the cells and tissues of our body. Kaya naman etuhong Mark Juice na ito ay meron hong omega-3. Yan. Yang omega-3 na yan mga kasangga ay napakalaki ho ang naitutulong niya sa katawan ng isang tao. Saan ba nanggagaling etong omega-3 na ito? Ito ho ay nanggagaling sa fish oil. Okay? Ay sa mga kasangga natin, kung meron kayo nakakakita kayo mga kasangga yung mga meron parang naka-tube na kapsula na malimit yang kulay dilaw o kaya mapusyaw na dilaw mga kasangga, ay yan po yun. Yan po yung omega-3 na tinatawag natin, omega-3 fatty acids. At ito ay lalo nakikita natin mga kasangga sa isda. At ito napakaganda ho ang kanyang naibibigay sa ating katawan. Pagka kayo ho'y sobrang pagod, kayo po'y nakakalimot, yan yung poor memory, o kaya nagdadry yung skin natin, o kaya mayroong mga heart problems, yung mga yan, ay yan ho ay nakakatulong. Yung omega-3 na yan. Kaya naman sa mga kasangga natin na ngayon ay hindi pa nakakaalam patungkol dyan sa omega-3 na yan, nako, meron ho yan dito sa ating produkto na Mark Juice 9-in-1 plus 1 drink mix with chia seeds. Kaya sa mga kasangga natin, hindi porket sinabi natin na chia seeds lang ang laman, hindi ho. Marami pa pong iba. At isa pa lang po dyan, yung tinatawag natin na omega-3. Okay? At alam natin mga kasangga na etong omega-3 na ito, mga kasangga, ay napakalaki yung tulong sa ating katawan. As I have said a while ago, yung mga naibibigay niya na tulong sa ating katawan, mga kasangga, ay po yun eh. Like for example, yung poor memory pa lang, yung makakalimutin ng isang tao, malaking bagay ho yan mga kasangga. Alam mo yung, can you imagine if you go out, kasama mo ang mga mahal mo sa buhay, tapos gagawin nyo na lahat na masyal kayo mga kasangga sa kung saan lugar, na masyal kayo doon at meron kayo, nagsaya kayo, lahat-lahat, and then at the end of the day, pag uuwi na kayo ng bahay, wala pala kayong susi. Alam mo, di ba mga ganon, di kayo makapasok sa loob ng tahanan. So no choice, sisirain yung pintuan. It's all because of the poor memory. Alam niyo yung nakakalimutin na yun, napakalaki hong problema niya pagka ganyan, Okay lang sana kung yung susi ay marami at lahat kayo ay merong kopya napaduplicate, di madali lang pumasok, Pero paano kung isa lang, tapos ikaw pang nangitalkan na nga kayong pinagkatiwalaan, ikaw ang hahawak ng susi natin you have that poor memory.
Di problema na yan, malaking problema yan, no? Ayon mga kasangga, hindi ho namin sinasabi na eto ho'y agad-agad natatalab sa inyo, but if you're going to use it every day, mga kasangga, ano pa nga ba't hindi makakatulong? O, di ba? Yun po yun. Kaya sa mga kasangga natin, babalik po yung kasangga at kalusugan maya-maya po lamang. Yan po ang ating usapan ngayong umaga. Dito po lamang sa inyong paboritong himpilang kasama po yung kasanggang James Agustin Paniaga. Para sa matibay na mga buto at malulusog na ugat ng katawan, para sa kasanggang kalalakihan at kababaihan, Markup Capsule Food Supplement mo na yan, kasangga. Ito ay may sangkap na saw palmetto extract para sa chronic pelvic pain. Para laging ready, Markup Capsule Food Supplement na, kasangga. Tuloy lang ang kapehan. Tumimpla ng Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix kasama si kasanggang James Agustin Banyaga. Ang sarap talagang humigop ng Mark Cafe with brown rice extra, purong bigas at masustansya sa katawan. Habang nakikinig sa Kasangga at Kalusugan with James Agustin Banyaga. Kinaiingitan ang mabuting katawan. Yan ang dulot na madalas na pag-inom ng herbal juice na Mark Juice 9-in-1 Plus 1 drink mix with stevia. Sabay kinig sa Kasangga at Kalusugan. Magbabalik ang ating Kasangga at Kalusugan. Tayo ho ay tuloy-tuloy mga kasangga sa ating programang Kasangga at Kalusugan. Pagbabalik ho ng iyong kasanggang James Agustin Baniaga. Okay, tuloy-tuloy tayo sa ating topic ngayon mga kasangga. Alam niyo kanina ang pinag-uusapan natin yung omega-3. Ngayon, meron pa itong laman. Hindi lang yung omega-3. Actually, yan ay omega-3 and 6. Yan ho yun. Bakit ho omega-3 and 6? Para makumpleto ho natin yan. Meron ho itong yung tinatawag natin na enhancer, okay? Sa ating brain. Oy, kaigi naman pagka ganun mga kasangga. Ito ho ay nakapaloob dyan sa ating Mark Juice, okay? Yung herbal juice po natin. Napakasarap naman pakinggan, yung brain enhancer mga kasangga. Ibig sabihin mapapaganda yung ating pag-iisip, Hindi masyadong naguguluhan, hindi siya masyadong nalilito, kaya hindi masyadong hindi kayang budulin, kumbaga yung brain ay talagang naka-ready araw-araw kung araw-arawin ho nating uminom ng ating herbal juice na Mark Juice, okay? Kaya sa mga kasangga natin, tuloy-tuloy na po natin ito patungkol sa benepisyo po ng omega-3 and 6 ay dapat ninyong malaman. Ito napaka-famous na po ito. Ito yung anong tawag ko dito? Sikat na mga kasangga, not only here in the Philippines, pero kahit pumunta kayo ng ibang bansa mga kasangga, eto yung mga na-found out nila, yung mga nabawasan yung mga heart attacks, Meron yung mga kaibigan natin na nagme-maintain ng fish oil na tinatawag, which is meron huyang omega-3 and 6 na kung saan ang kanilang ini-address dyan, mga kasangga, ay yung kanilang puso. Kung mayroong problema ho sa puso, hindi ho yung pusong sawi ang pinag-uusapan dito. Yung puso ho na mga heart problems, kaya yun yung reason kung bakit nagkakaroon ng heart attack ang tao, mga kasangga. At napakadelikado hong klase ng sakit po niyan. Nung nakaraan lang mga kasangga ay nawala ang aking isang kaibigan dahil dyan sa heart attack na yan. At saka ibinababa po niya yung mataas na kolesterol. Ano bang naibibigyan ng mataas na kolesterol mga kasangga sa ating katawan? Yan na ho yun. Yung tayo po ay nagkakaroon ng high blood pressure. Kaya etong meron tayo, etong omega-3 and 6 mga kasangga na nakapaloob dito sa ating herbal juice na Mark Juice with stevia ay nakakatulong para bumaba po yung ating mataas na kolesterol. At kung mababa po yan mga kasangga, for sure tayo po ay healthy, lalo na pagka ang edad mga kasangga, yung mga 30 pataas na. Actually nakakalungkot ngayon dahil siguro sa mga kinakain, sa mga intake natin everyday mga kasangga, kahit mga 20 years old mga kasangga, mayroon ng high blood pressure, mataas na ang presyon ng kanilang mga dugo. Kaya napakalaki ho ang maitutulong netong omega-3 na ito. At saka yung tinatawag natin na Mark Juice, okay? Yung herbal juice po natin. Yung mga iba ngayon talagang hypertension mga kasangga, Yung kasi natin, yung daily lifestyle ho natin, parang parang
ang humahatak sa atin mga kasangga ay etong yung natatakam tayo lagi. Sabi nga nila, I'm craving for, di ba? The English, unang sanggat ay parang napapaisip ako, gustong-gusto kong kumain ng ganito. May mga tipong mga ganun, kayat ko timangan nga kastoy. Adya nga kinagagar tayo ng mga hanggat isugayam iti pagdahilan para sa ganun ay magkaroon tayo ng high blood pressure. Maigi na lang mga kasangga. At meron itong omega-3. Kaya everyday pwede tayong mag-intake nito. How? We could just drink the herbal juice na Mark Juice 9-in-1 plus 1 drink mix with chia seed, with stevia mga kasangga. Yan ho yung pinangpatamis natin dyan. Alam niyo pagka yung mga untreated hypertension mga kasangga, ay naku, mabibigla na lang tayo. Sabi nga nila parang daw yan parang magnanakaw na biglang susulput na lang tapos hindi mo alam kung ano na nangyayari sa iyo. Ganyan ho yun. Alam natin na kinakailangan natin ng omega-3 mga kasangga. Kung minsan hindi natin alam kung anong bibilhin natin. But for now, over the counter mga kasangga. Hindi ka na pupunta kung saan-saan. Nandiyan na yung Mark Juice natin. Kaya sa mga kasangga natin, we should have this one. Ugalihin ho natin na mag-take nito. Etong omega-3 nito which is matatagpuan natin sa ating produktong Mark Juice 9-in-1 plus 1 drink mix with stevia. Diba? Yan ho yung herbal juice ho na meron tayo. Okay? So yan muna ang ating usapan ngayong umaga. Maraming salamat na naman po sa inyo pakikinig mga kasangga, sa mga senior citizens natin na mga mahal sa buhay. Good morning po sa inyo at maraming salamat po sa inyong pagtangkilik sa mga produkto ng Jmar Herbs Incorporated. Ang mga produkto ng Jmar Marketing ay mabibili na sa Batac City, Botica di San Martin de Porres, DRX Pharmacy, Roxanne Pharmacy, St. James Pharmacy, Dan James Pharmacy, Right Cure Pharmacy, Elaine's Pharmacy, Good Shepherd Pharmacy, West Side Pharmacy, Curimao, AS Pharmacy, Glean's Pharmacy, Badok, Dr. Jack's Pharmacy, Badok Pharmacy, Kabading Pharmacy, and BioWell Pharmacy. Want a drink of fruit juice? Yeah, it's a fruit juice. Mark Juice. It's a juice and sweetened by stevia. At ang kakaiba sa lahat, ito ang nag-iisang juice na 9-in-1 plus 1 drink mix with chia seeds, L-carnitine, L-glutathione, and marine collagen. Oh yes! It's a Mark Juice. Lasang-lasa mo ang sarap ng acai berry, guamera extract powder, guayabano powder, mangosteen extract powder, at marami pang klaseng prutas na nakapaloob dito sa ating Mark Juice 9-in-1 plus 1 drink mix sweetened by stevia. Tara na! Timpla na tayo ng Mark Juice 9-in-1 plus 1 drink mix. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan, groceries, supermarkets, drugstores, at mga butika dito sa inyong lugar. Alagaan ang kalusugan, kasama na ang kutis na bumabalot sa ating katawan. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po ay si Ginang Marichu A. Rojas na taga-barangay Potol, Tayabas City. Ako po ay nakonsumo o nagamit ng ating pong produkto ng Jmar Marketing. Yung pong tinatawag nating sabon na gandang natural, yung guava mint oil. Doon po sa mga parte ng katawan na talaga pong medyo may mga kati-kati. Ito po ay talaga ay naranasan na nawala po yung kati talaga. Nawala. Maging yung kinis po ng ating balat. Naroon po kahit po sa face ito gamitin ay talagang nawala din po yung mga tinatawag nating mga pikas ng ating mukha. Kaya ito po ay sumuhin po natin ang mga produkto gaya po nitong gandang natural guava mint oil. Mabibili na ang gandang natural guava with Nimso with germ-fighting action sa inyong mga suking groceries, supermarkets, butika at drugstores dito sa ating lugar. Ang mga bata ay nagbibigay ligaya sa bawat pamilya. Kaya kung di makabuo, ika nga, mag-Markup Capsule Food Supplement ka na. Ito ay nagtataglay ng Macarot Extract to increase sperm cell concentration and improve sperm cell quality. Mag-Markup Capsule Food Supplement. Araw-araw para always
always kang ready. Pag nagkape ka, dapat nakakatulog ka. At higit sa lahat, walang hapdi sa sikmura. Narito si Kuya Mario Larcia. Ako po ay si Mario Larcia ng Ipuengka, Batangas. Ngayon po, inaanyayahan ko po ang bawat makakapakinig nito na gumamit kayo ng Mark Cafe Brown Rice Coffee 10-in-1. Sapagkat ito po ay malaking katulungan sa mga katulad natin na lalo na nagkakaedad, ay ito po ay nakakatulong. At hindi po masama sa sikmura, hindi po nakakapagpaasim ng sikmura. Kaya gumamit po tayo nito at ako po ang magpapatunay sa inyo na ito ay nakakatulong ng maigi sa ating lahat. Salamat po. Mark Cafe 10-in-1 plus 1 coffee mix with brown rice extra. Available na sa inyong mga suking tindahan, groceries, supermarkets, butika at drugstores dito sa ating lugar. Magbabalik ang ating kasangga at kalusugan. Kasayuhoy, nagbabalik sa ating programang Kasangga at Kalusugan. Mga kasangga, ngayong araw na ito ay tayo po ay magpapaalaman na lang muna, no? Pero this is just a paalam na sa susunod na mga araw, tayo na naman po ay magbabalik, ano, sa ating programang Kasangga at Kalusugan. Bago po yan, binabati muna natin ng magandang araw ang lahat ng mga kasangga natin na nakasama natin ngayong oras na ito. At huwag niyong kalilimutan, later on, ibibigay ko sa inyo ang ating verse of the day na naman. O, di ba? Purihin ng Panginoon, mga kasangga. Tayo habang tayo nag-aaral, ano, sa kung ano ang meron sa ating mga produkto, mga kasangga, ay atin ding napag-aaralan, ano, ang salita ng Panginoon. O, di ba? Di ba ganyan talaga ang pinaka-the best na ginagawa ng mga tao, di ba? Para sa ganun, mga kasangga, ay meron tayong benefit hindi lang sa pisikal na pangangatawan kundi sa espiritual nating buhay, o di ba? Kaya sa ngayon, mga kasangga, ito na muna ang ating birthday song sa mga may karawan sa araw na ito. Maligayang bati sa iyong karawan. Happy birthday, happy birthday. Maligayang bati sa iyong karawan. Happy birthday to you. Napakasarap naman talaga pagka ikaw ay may karawan. Alam mo yun, umagang-umaga pa lang pinagsaserve ka na ni Ate Kuyang ng masarap na produkto ng Jmar Marketing. Nandyan na yung ating Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Ang sarap ng natural. Hindi lang yan, mga kasangga. Nandyan din ang ating tinatawag na Mark Capsule plus C. Ibang klase yan, mga kasangga. Yan ang ating herbal capsule. At meron din ho tayong Mark Choco Mix 9-in-1 plus 1 chocolate drink with stevia. Nandyan din yung ating Mark Cafe Brown Rice Coffee Creamy 10-in-1 plus 1 coffee mix with stevia. At nandito rin yung pwede nating timplahin sa mainit at sa malamig na tubig. Yan ho yung natural blend tea mix with mangosteen. Sa mga kuyang naman natin dyan na mataas pa rin ang sugar level, nakaw, talagang gustong-gusto ng kumain na matamis. Huwag kayong mag-alala. Nandirito na po ang super low calorie natin na pampalasa, pampatamis sa ating mga pagkain. Para ho okay lang ang sugar level natin. Nandito ang ating Mark Stevia food supplement. Mga kasangga, kompleto sa recados na po tayo. Oras na para magpaalam ho ang iyong lingkod. Pero bago po yan, eto ho yung ating verse of the day ngayong araw na ito. In Psalms, o Salmo 9:12. Ano bang sinasabi niya dito? Sa Salmo 9:12, hindi niya nakakalimutan ang panawagan ng mga pinahihirapan. Pinaghihigantihan niya ang mga nagpapahirap sa kanila. Again, hindi niya nakakalimutan ang panawagan ng mga pinahihirapan. Pinaghihigantihan niya ang mga nagpapahirap sa kanila. Mga kasangga, yan ho ang ating verse of the day ngayong umaga. Alam niyo, mga kasangga, napakasakit mang isipin, pero kung minsan tayo ho ay tipong
naghihiganti sa mga tao na nakagawa sa atin ng kasalanan. But the best thing for us to do, mga kasangga, ay ipagpasa Diyos natin. Kasi napakaliwanag ang kanyang sinabi sa verse na ito. Ang Panginoon mismo ang siya maghihiganti sa iyo. Alam natin na masakit ho ang masaktan o kaya kung ano man ang ginawa ng ating kapwa-tao sa atin. Pero mas the best pa rin na ipagpasa Diyos po natin ang nangyayari sa ating mga buhay. Okay? Ako po ang inyong kasanggang James Agustin Baniaga. Maraming salamat po. Hanggang sa muli sa ating programang Kasangga at Kalusugan. Inyong narinig ang programang Kasangga at Kalusugan. Ito ay isang alternative health program para ipaalam ang kagandahan ng produktong herbal at unawain ang mga benepisyo nito sa ating kalusugan. May mga impormasyon at practical tips na makakatulong sa araw-araw na pamumuhay ng ating mga kasangga. Kasangga at Kalusugan. Tungo sa isang malusog at responsableng mamamayan. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZRL Batak. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Mula sa #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart Dishwashing Paste ko. Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Ang galing for everyday.